Chini, hello. Say hello. Di ba yung rest chili? Ito, wait lang. Jesus, ang ganda. Ang ganda. Hello, say hello. Hi, Tita Gay. Okay naman yan. Okay pa yan. Ay, video. Sige, laro na kayo. Video. Ano ba ito? You can see me. Wow, 7 points. Kaya lang pa Uy. Sige ulit, 6 points pa. Ano, break. Ito dapat kaya kanya na bibigyan ko yung back. Video pa eh. Break eh. Nagbibideo nga ako eh. Parang kaya. Yes. Go. Parang kaya. Sabi dito ah. Ang pout. Palan din. Safe kaya. Ito nga. Sige kasi ito na dito. Hindi. Tuturo mo na sige dyan ka lang. Take break. Mamaya ka na. Dalawang shots ko yun. Dito yan. Dito. Pa. Tapos mag-report ka na. Last shot. Report ka na rin. Galing. Ito, sabi niya. Bukan sa kaya. Galing ni Kuya. Buong buo, no? Alam. Ayun, nahuli. Yehey! Oh, si Chini ah. Baka matamaan nyo. Excited si Chino. Ito, oh. Shoot na, Chini. Oh, shoot oh. Sino ba nakashoot na? Ako, 9 ako. Okay. Eh. 10. Okay, hug, kuya, hug. Sabi mo, galing ni Kuya. Lagi yung si Chino. Bang, ah. bang. Oo. Dragon. Galing, no? Kasi wala. Go! Wow, hindi ka madulas. Oh, dada. Pagka. Hello, Tita Rani. Yehey! Sigaw na naman si Chini. Sigaw na naman. Go! Ang ganda naman ng muse nyo, oh. Muse, ikaw ang muse, Chini. 11. Hindi, pag-shoot mo kaya, Andre ko ba? Sige na. Oo. Basta nakashoot ka yung next ng ano. Tawag ko yun.